Ya po kita digdiyo sa downtown area kay Naga City taganing obserbaran tagon yan ang mga preparasyon na ginigibo kan sa kayo mga para buburak para sa Todos los Santos or sa Aldaunin mga gadan. Mga taga saan po kamo? San Fernando. San Fernando. Ako taga Mindanao. Ako po si Kuya Ino Alcala. Ikaw po anong pangalan po ba? Teresita po, sir. Okay. Gura naman po ini nga ni ang ano nga po kanayo ang base 25. Pag ini yung arrange na 100. 100 na. Pag ito mabakalan po mga burak-burak. 200 na po pagkasarap. Ano ang araw? So yan, ang karumpito. Dahil po itong i-arrange ko lang dyan para makatipid. Ako na ma-arrange. May 20, may 10. Oh, sige na po. Dumaan na sa 20. Ang Asper, sir, 20. Sige po. Tatawa. Ayan. Ayan po. Very busy na sindangon yan. Maski mauran-uran ng panahon. Ayan. Hindi sa balyo yun. Sila po ang masulong niya ng mga parakyenda sa panahon din. All Souls Day and All Saints Day. With matching Baby Shark background. Only here in Naga City. Today's October 31st. Yan. Halloween pa nga ko dyan eh. Well, para sa ito, ini po ang vlogger na si Kuya Ino Alcala for your listening and viewing pleasure sa Kuya mga video vlogs. Ini po ang Aster. Okay. Ano ka na, sir, 20?